Ito na yung pair ng class. Kaya lang yung hen namatay kaya sila munang tatlo. Ito yung na-produce nilang young birds. Paparisan ko na lang ng iba yung dark check na yung check na yan. Ito yung Huben at saka yung Spaniard Jansen. Nakapag-produce sila ng dalawang young birds. Mas matanda yung splash kaysa dun sa blue bar na nasa likod. Yung isang pair ng class, binrake ko na. Tapos pinaris ko tong inbred Huben blue check dito sa class na blue bar. Mapipisa sila bukas or sa makalawa. Depende kung ano nangyari sa itlog nila kasi nag-snow nga dito. Hindi ko alam kung na-damage yung itlog. Anyway, abangan ko na lang. Yung Bold Ruler Jansen, nakapag-produce sila ng isang young bird. Kasi nabasag yung itlog nila Pero yan na yung kinalabasan niya. Tingnan ko kung maihahabol ko sa one lock race. Ito yung isa pang class pair. Nakapag-produce sila ng isang young bird. Kasi namatay naman yung kapatid niya. Ito yung pair ng the 46 Jansen at saka yung Germain Imbrecht. So ngayon meron na silang dalawang young birds. Yung mas maliit na pisa siya after 3 days, kaya ayan, ganyan yung size niya. Pero makakahabol pa naman yun. Yung maliit parang ano siya, red siguro siya. Kung red yan, hen. Anyway, yun yung update dun sa Imbrecht. Ito yung anak ng dalawang class, pang one low price ko, i-send ko this week. Ayun yung kapatid niya. So far, ito yung mga na-produce kong mga young birds. Konti lang to, around 20, 25. Yung iba rumoronda na. Linis lang ng loob today.